Pagsusuri at paggamot para sa Hepatitis C. Ang Hepatitis C ay isang sakit sa atay na maaaring maging banta sa buhay kapag hindi naagapan. Maaaring mayroong Hepatitis C ang isang tao nang walang nararamdamang sakit o sintomas sa loob ng maraming taon. Ang pagsusuri ang tanging paraan upang matukoy kung ikaw ay may Hepatitis C. Ano ang kasama sa pagsusuri? Kadalasang kailangan ng 2 pagsusuri upang matukoy ang impeksyon ng Hepatitis C. Minsan, ang parehong pagsusuri ay ginagawa gamit ang dugong nakolekta sa isang pagbisita at kung minsan ay kailangan mong bumalik upang magbigay ng bagong sample ng dugo para sa pangalawang pagsusuri. Ang unang pagsusuri ay ang screening o ang Hepatitis C antibody test. Tinutukoy nito kung ikaw ay nagkaroon na ng kontak sa virus. Kapag ang resulta ay negatibo, hindi ka pa kailanman nagkakontak sa Hepatitis C virus kung kaya't hindi mo kailangang gawin ang pangalawang pagsusuri. Kung bumalik na positibo ang pagsusuri para sa antibody, kakailanganin mong gawin ang ikalawang pagsusuri upang matukoy kung kasalukuyan kang may impeksyon ng Hepatitis C o wala. Kung positibo ang confirmatory test, ang ibig sabihin nito ay mayroon kang Hepatitis C. Kapag bumalik itong negatibo, nangangahulugang wala kang Hepatitis C. Kayang kusang alisin ng humigit kumulang 1 sa 4 na tao ang Hepatitis C mula sa kanilang sarili. Samantalang ang 3 sa 4 na tao naman ay mangangailangan ng paggamot upang malunasan ang impeksyon. Libre ang pagpapasuri para sa Hepatitis C sa Canada. Kausapin ang iyong tagapagbigay ng pangangalagang pangkalusugan. Napapagaling ng paggamot ang Hepatitis C. Ang paggamot para sa Hepatitis C ay lubos na epektibo at napapagaling nito ang mahigit sa 95% ng mga taong may Hepatitis C sa pamamagitan ng isang kurso ng paggamot. Madali ang paggamot para sa Hepatitis C. Ang mga ito ay nasa anyong pills, kaunti ang side effects at kadalasang iinumin lang ng 8 o 12 linggo. Walang nagkakaroon ng immunity o protection laban sa Hepatitis C. Kung gumaling ka na mula sa Hepatitis C o naalis ang virus ng kusa, maaari ka pa ring maimpeksyon muli. Dapat gumawa ng mga hakbang upang maiwasang ma-expose muli sa Hepatitis C virus, upang maipagpatuloy mo ang pamumuhay ng maayos matapos gumaling mula sa virus. Ang mga taong maaaring nalantad sa Hepatitis C ay dapat na magpasuri at mabigyan ng paggamot kung kinakailangan upang gamutin ang kanilang impeksyon. Upang matuto ng higit pa tungkol sa Hepatitis C, bisitahin ang hepcinfo.ca kung saan maaari mong basahin ang mga impormasyon tungkol dito gamit ang iyong wika. Maaari mo ring kausapin ang iyong tagapagbigay ng pangangalagang pangkalusugan.